Video. Alam, bubuksan ko. Hanggang, oh! Hindi siya nagulog. Hey guys! Good morning! Okay, so alis kami. Pumunta akong school para mag-enroll. Tapos sasabay na namin sila mo. Anyways, lipat ako sa kapatid ko kasi kapatid ko magdadrive. Akit pa natin yan. Napula. Wait lang girl. Nasaan na? Oh, yung pen. Hello, good morning! Good morning, good morning, good morning! Shit, phone ko. Nasaan? Pakuha naman. Nasaan? Nandun sa coffee table, nagcha-charge. Salamat. Ikaw na yung cellphone. Pwede siya, oh. Ala, hindi lang siya nakapasong. Tingnan natin pag gumandar. We're in school. Well, ay hindi, kung may power socket dito. Ayun, pwede. Or may Type-C lang. Basta may Type-C lang. Dito na kami. Antay ko si Chloe. Tagal naman ng visa na yun. Wala pa rin net. Wala pa din daw. Ewan ko. Huh? Kaninang umaga, wala pa eh. Diba sinabi ni Mami, meron na daw? Kagabi mayroon, mga 2 AM. Pag-gising ko, wala. Kasi ano, biglang nag-vibrate. Naka-play na yan? Oo, tayo kanina pa. Hello po! Ba't parang pangit ang mukha ko dyan? Oo. Ayusin mo nga, ang pangit ng angle dyan. Pulang-pulang pala lips ko? Oo, tayo. Talaga? Ano? Ay, ganyan. Dapat ganyan. Dyan maganda ang lips. Bakit na nagtugang?
jam. Wala, traffic eh. Trinay, at least Trinay. Ano? Na-traffic ako, na-traffic siya sa elevator. Oh. Hi. Hi. Ha? Hi. Magpakilala ka. Magpakilala ka. Nag-introduce yourself po. Tanginolo, naiya na. Pasensya na kasi. Hindi ko focus eh. Sige nga. Pagalawin mo ulit. Gumalaw ka. Gumalaw ka. Wow, sa'yo pa rin eh. Kaya nga. Sa'yo po, sa akin naman. Eh, tumingin ka kasi. Ayan. Uy, tangina, stalker ka. Gusto talaga gago. Hindi na pinag-tripan yung camera. May papakilala kami sa inyo. Gagawa namin friend. Oo. Ngayon lang namin nakita. Nakita lang namin kasi kawawa siya eh. Kita namin mag-isa lang siya. Kinausap na namin. Kawawa naman eh. Pakita mo yung sinusundan siya. Na naman to. Dali, gumalaw-galaw ka. Gumalaw ka. Gumalit ka dun. Hangin na. Isang pa. Gusto ko yan. Ngayon naguluhan na siya. Iharap mo dito. Panoorin niyo guys. Wala, ano to? Pakote. Umusunod siya. Pwede ko sa akin ka lang. Ay, sa akin lang sumunod. Hindi ko sinusulat ko kaya yung pinapapalo. Pindutin mo si mukha mo. Ako naman, ganyan. Tapos bababa ako para makita niyo yung sinusulat ko. Para naman akong kakasito. Wala, iba na yung kinopost. Wala, student number na eh. Ano to? Game na to? Ay, vlog. Pwede yun i-click mo yung mukha mo. Ay. Pwede siya ilipat. Pwede. Ako naman sundan mo. Okay, go eh. Ako naman sundan mo. Dito ka. Lapit. Ang bagal naman. 360 yan? Ay, hindi. Grabe na ba yung 360? 180 lang. Ang galing! Pwede mo lang siya galawin. Ayun ko kay Chloe. Pwede rin nakaschedule lang. Oo, pwede ganyan. Hindi siya gagalaw. Pag pinindot kita, galaw ka. Gano'n na siya. Confused na siya. Sino ba kasi binibidyo? Hello, katapos lang namin sa registrar. Babalik pa ulit kami, kakain lang kami. Hala, sa akin pala pa rin nasunod. Huwag naman, sa akin naman. Akin ba to? Akin ba to? Nag-i-enjoy ka ba? Gusto mo Tagal. makita? Hindi na kami picture. Wala na. Ayan, fit check. H&M. Magla-lunch na kami kasi gutom na kami. Anong oras na ba? Nagpasa ka natin. Anong oras na ba? Kita niyo ba yan? Kita niyo ba yan? Ayang oras na. Babalik pa kami. Therese, nagpasa ka na. Para siyang bracelet eh. Oh, wala ko bracelet. Kaya ito rin yung gusto. Relo. Ay, wait! Diba? Cute. Relo yan, be. Oo nga. Okay, sige. O, vlog ko na to, te. Sipag mo naman. Bye-bye. Ingat. Vlog ko na to, sinasabi ko sa inyo. Paalis na kami ng CMCC. Punta kami sa Kita niyo ba yan? CMCC yan? Fisher Mall. Oo, Fisher Mall yung kantina. Oo. Charis. Kasi yun na yung malapit sa amin. Kanina ng Capitol. Subay ka na. Hi po, Tito. Uy, kapatid ko yan. Ay, hi po, Kuya. Ako po may hawak. Sa piloto. Sabi niya ko, yayaman. Ay, pwede to ganyan? Kanina pa Oh ako my God, talaga? Baliktad? Oo, binaliktad Wala, ang ko. galing. Paano siya bumaliktad? Ito, ganyan. Oh, atin naman. Ulit, ayan.
Fit check. Hindi sa tatay. Umay. Okay, ako naman kasi bida-bida talaga ako. Kala mo vlog ko 'to eh. Hala. O dati yung vlog ko, mukha na niya. Papunta kaming Fisher Mall kasi ayun yung canteen namin dito sa CMCC because wala, secret, ayun na yun. Tutut ko na lang. Oo nga, itutut mo na lang. Andito yung mga kasama namin. Ito si... Sino to? Oy? Ito si Enshi. Sino to? Ito si Kim. Sino to? Hindi ko kasi narinig pangalan mo. Si Dom yan. Ayun, si Dom. Ito may-ari. Ala, wait lang. Huwag na tayo mag-video. Pero ako yung may hawak. Ala, gago, wait lang. Sorry po. Stop. O, te, pag-uwi. Ano? Wala, nakawala yung aso. Wala ba? Mag-guys ka na. Marami po ba dessert nila? Kaya nga, para siyang mixed match. Sa Parmesan. Magkano po yung ganito? Magkano po yung ganito? Girl, matabig mo. Bali yung Adams lang po kasi yung ano. Bali magka-purchase pa kayo ng ano, meal. Bago nyo po bago po kayo makapag-ano. Bali, mas mapapamano. Sinabi na. Okay po. Thank you po. Maniwala kayo sa Baski ako, di ako. Hello. Tara na. Kumain ka na. Nakain na talaga. Sa hulog tayo, no? Tapos may tayo para sa namin ringtone ng tawa. Makakapagod ka dyan, kuya. Hirap, nakakahiya ka. Tika! Nakakahiya ka. Thank you po. Papabarya ako. Ito na lang. Tama na. Hindi na ako tatawa. Wala, sorry na. Pinakita ko sa inyo paano tumawa. Hi guys, so nakauwi na ako and it's currently 5:55 and I am now officially enrolled! Ilalayo ko na lang. But yeah, I'm enrolled and now I'm about to start a new journey in my college year or in my college life. This is going to be my internship year. Ayan. So I'm very much excited. And as you can see sa mga clips earlier, we just enjoyed the enrollment. So, ano lang to, parang snippet of how the enrollment went and how they actually enjoyed using my new camera. But, yeah, so this is going to be a start of clerkship or internship diaries in my channel. So, yeah, I'm going to see you guys on my next video. Bye!